ito, yung sa bayaw ko may problema. Dinala namin to sa Yamaha, tapos sa Las Piñas, tapos doon sa isang Yamaha mo sila sa Anunas, wala, hindi makuha yung problema. Hard starting siya, hard starting. Yan o. Yan, susuyan mga Melbs. Hard starting siya mga guys. Ayan. Ayun, umandar. Ayan, may problema. Kasi kanina umandar na. Pero yung natawag na one click, wala. Yan o. Hindi. Dapat one click. Kailangan mong pagasolinahan para umandar. Malakas naman yung battery. Yan o. Ngayon, ako nang titira nito. Ayun. Sige, mamaya tuloy natin. Sige, tanggalin mo ng ano. Tanggalin mo yung upuan. Ito. Check natin yung spark plug, carburetor, tono ng air and fuel, kung tama ba. Tapos spark plug reading, yan ang gagawin natin. Tapos kung mayroong hose ba na nakatanggal, kung may singaw ba yung manifold, titingnan natin. Sa Yamaha, dalawang check na to. Baka ako lang inihintay nito. May alam din naman tayo konti sa makina. Kaya labas ko na kayo, manangin kayo dyan. ako nang check up. Kasi dati yung Yamaha, yung Y-Zone sa Ortigas, yun talaga, maasahan talaga yun. Ngayon yung Y-Zone dyan sa Greenfield, sobrang haba na ng pila. Yung mga ganito, doon dadalhin. Kasi yung mga mechanic, may category yan. May gold, may silver, may bronze. Karamihan yung mga baguhan sa mga 3S shop, sila siguro yung mga bronze. Yung mga sandali lang nag-training. Kaya ito, ako nang kakanan ito. Hard starting lang, hindi lang makuha eh. Si ate hindi marunong? Okay naman siya manakbo pag tumatakbo na. Nag-bike sila. Ayan. Balance. Tapos tanggalin mo itong tornilyo. Okay, mamaya tuloy natin. Basta hard starting siya. Ayan, tanggal na yung upuan. Ganyan magtanggal guys ang upuan. Ito, tanggalin ito. Ito, tanggalin. Ganyan magbukas ng engine cover. Tapos dati yung motor ko, una motor ko Krypton, ako lang naggagawa nun. Tapos yung sniper, ako rin nag-ipse ako rin nag-tune up nun, pati valve clearance, basic maintenance, pati Mio, ako lang nun. Napakaganda tumakbo. Ngayon ito, check upin natin. Okay, tayo mo muna. Ayan. Pag nagtutuno, tutukan mo dito. Ayan, itong balbula na to. Ayan, may clearance yan. Kailangan nakatap. Ito yung cause din ng taas ng minor at saka pangit ang engine response. Pag sakal na sakal to, intake at saka exhaust, pangit ang takbo mo pag wala sa tama. Ang Honda at Yamaha, magkaiba ang valve clearance. Ang Yamaha equal lang, ay Honda equal lang. Ang Yamaha magkaiba, mas maliit sa intake, mas malaki sa exhaust. At dapat may tools ka na ganito, dito tutukan mo. Ito.
Dito ka mag-iikot para may lagay mo sa top itong balbula dito. Ayan. Ikutin mo to hanggang sa may lagay mo sa top. Itong naitap ko na to, naituno ko na itong intake. Susunod ay exhaust naman. Sige, patay mo na. Patay na. Oo. Ayan. Tapos na natin matuno dito. Tapos na natin matuno yung exhaust, intake, yung hangin natuno na rin. Tapos ito, try natin. Yan. Oh. One click lang. Ganyan. Hindi magawa sa mga Yamaha. Mga tamad yung mga mekaniko. O kaya dito pagka-check to, yung intake at saka exhaust parehas lang ang clearance. Sa Yamaha dapat mas malaki yung clearance. Sa Honda, ewan ko kung nagbago, pero dati ang Honda parehas. Kung sa Ace, sa Ace din sa exhaust, sa Ace sa intake. Kung Gis sa intake, Gis din. Sa Yamaha, lagi may diferensya ng 2 or 4 pataas. 2, 4 pataas. Ganun. Dalawa. Ganun. Nahihirapan pa sa rin yun. Babayad pa tayo doon. Tapos pag mamalamalain lang doon. Bayad ka ng import. Maganda, sarili na ikaw gagawa. Okay. Sunod. Okay na ha. One click. Bukan natin uli ha. Dito ang rin yung mukha ni Papa P. Click eh. Ayaw naglulos men. Yan yung di ba? Nagmamayari. One click. Ano sa mga mekaniko ngayon hirap. Kaya mas maganda marunong ka talaga gumawa pag may motor ka. Pag wala kang alam, yan, bayad ka ng bayad. Di mamalamalain lang pag tamad ang mekaniko. Ayan, okay na. One click, okay. Patay mo. Putik yan. So, testing natin uli. Kasi yung niya, yung tambutso niya, kaya parang pangit ang tunog. Maluwag ng konti dun sa puno. Ayan. Tignan natin. Ang baba naman ang minor. Pwede na. Pwede na. Ayan na yung tunog niya guys. Parang bago na. Ayan natin. Okay.